lamang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Kapalibutan, boses, kan kapalibutan, ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango, kan boses, kan Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga namamaan, makisumalo sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Bagatugang, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Ngayon na palibot, Boses kang kapalibutan ko niyang pong aldaw na ini, mga tugang nin Saturday. Petsa 18 na sa bulan kan Hulyo 2026. Ako po ang sanulingkod, Mardila Daing Iba. Sadit sana, pero tiyan. Sparring partner natin sa Ditman, ayan paurugon, pero blessed, parte niya Father Momoy Borromeo via Zoom. Father, good morning. Good morning! Makakalikasan umaga! Ayan, medyo Pero maganda na. medyo energized kita ngayon. Takadakol kita mga guest na talagang matitibay. Yes. Aron kining si Larry, nailing ko di. Ayan. Saka si Andy. Si Sa Ans. mga naman pagkaroon tan Iyan. bakong enerhiya, Opo. energy. May energize kita. Yes, and then Tunay na siyempre, ma-energize kita hindi sa albay. opo, kaibanan ta siyempre ngunyan mga tugang si Sir Larry Pascua kang Philippine Movement for Climate Justice. Maki-update tayo tungkol sa roadmap at saka sa sinusulong na Renewable Energy Ordinance dito po sa Sangguniang Palalawigan. And then yung nakatalaan na pagpresenta nila kan roadmap on August 5. And then siyempre kasama rin natin sina Miss Ange Galero, ang ating pong spokesperson ng Aleco, at saka si Sir Engineer Manny Jacob, ang Corplan Division Chief ay kang Aleco, para po pag-usapan din natin yung update na
nung metering system na posibleng ipatupad dito po sa Albay. Wow, that's a very good news. Okay, so without much ado, kunin natin ang mga linya ng ating po mga resource speakers, mga resource persons natin. Sir Larry, good morning. Good morning po Kuya Mario at Father Momoy at sa lahat po ng tagapakinig Good morning. ating Ayan. programa. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ayan, ay Carmel, pakita mo na yung mga mukha ng ating mga resource person. Tanaw. Ayan, and then siyempre, Miss Anz. Good morning, Tabi, Miss Anz. Ayun. Hello, Anz. Thanks. Hello, Anz. Dede. Si Engineer. Unmute, Ans. Ayan. Yes, good morning, Sir Moy, and Father Momoy, and sa gabos pong paradangog kang programang Boses kang Kapalibutan. Yes, good morning, Tavi. Anz, despite of your hectic schedule, at least mayroon tayong oras para sa atin. Salamat na maray. Salamat, Ans. Ayan, and then siyempre si Engineer Manny Jacob, ang Core Plan Division Chief ng Aleco. Good morning, Engineer Manny. Magandang umaga po, Tavi. Welcome to the show. Magandang umaga po, Sir Bar, and sa kasama po natin si Father Momoy, si Sir Larry, at kita ulit tayo. Ayan. And then sa lahat po na nakikinig sa atin and yung mga nasa live po. Magandang umaga po sa ating lahat. Aba, okay. Father, puno tayo ngayon. Yes. Alright, okay. So, unahin natin maki-update tayo muna dito kay Sir Larry. I think nagkaroon yata ng public hearing at dumalo na yung isang representative from Department of Energy. Si Ma'am Ruby D. Guzman yata yun, no? Kung di ako nagkakamali. Sir Larry, good morning po, Tabi. Kumusta? Ano po ang ating maisishare sa ating mga kababayan in regard dito sa sinusulong ng Albay na magkaroon na tayo ng renewable energy na 100% nga, Tabi? Go ahead. Ayan, Sir Larry. Walang boses si Sir Larry. Moy, Kuya Mark. Aba. Ayan. Meron na. Na tinatawag po ng sangguniang panlalawigan ay bahagi po no, na para po mas mapalalim pa at maunawaan ng ating mga policy maker ano yung laman at mga mga provision na dapat mai-incorporate doon sa renewable energy program. No? But unfortunately hindi pa rin dahil po yung ating mga policy maker yun nga si Ma'am Carol at that time ay wala no. At nasa kanya po yung mga dokumento at meron na po sa tawag po namin may historical understanding na kasi po nung kung natatandaan nyo ang nagpasimula rin ng mga proseso nito yung kanyang kapatid ng kuya niya na si BM Siga no sa Big Siga. So dahil sa yung transition na yan at yung mga proseso nito ay kailangan daanan no. Ang ating po mga sangguniang panlalawigan hindi pa po talaga naunawaan at nababasa yung laman, no? Kaya yung hearing po ay nadinaluhan po ng ating kaibigan mula sa Department of Energy no, ay kumbaga para lang po mas maunawaan pa nila, no? Nandun po ang ating kasama mula sa Aleco, no? At siyempre po, bagamat may mga ilang pong mga hindi pa pagkakaintindihan, at the end ay nagkakais at naunawaan nila na kailangan talaga natin ng merong may isa batas no o maipasa natin yung ordinansa. Ay kami po ay pinagsasubmit ni Ma'am ng Energy Committee ng yung roadmap no kasi hindi po na yan nababasa. Opo. Actually tapos na talaga siya at we will submit no to the chair ng Energy Committee yung roadmap na to and we will also provide copy from the provincial government and Aleco no and we believe na dahil nga ito na naman po meron naman pong mga diskurso on the what will be the future of Aleco syempre po medyo kami po ay nalulungkot kasi alam natin na po yung history no yung the first privatization is a failure and yan din po ang dahilan bakit din lumobo yung pagkakapang ng Aleco and
ayaw na po natin mangyari yun, and we would like the Aleco to syempre to rehabilitate and to have a strong leadership to para once and for all mas mapahusay yung pati serbisyo yun, kasi yan naman ang ating kailangan. At yung usapin ng renewable ay very integral part dito sa rehabilitation ng Aleco. Kung magandang halimbawa po yung Tasoreco, kasi ito po yung modelo ngayon ng isang electric cooperative na capable to yung mas pamurahin pa yung presyo ng kuryente at palakihin yung renewable energy resources niya. So ganyan po yung iniisip natin sa Aleco. At bahagi po yan doon sa buong roadmap. Ayun, po. At yung nga, nabanggit niyo yung Kasureco 4, doon mismo sa compound nila, nagkaroon ng isang solar farm. And that was already inaugurated and attended by no less than the Secretary ng DOE, Secretary Sharon Garin, nung petsa 15. And then yung Mercedes, mayroon na rin hydropower electric plant na kinomisyon na rin nung July 14. So mayroon ng dalawa. Naunahan tayo, Sir Larry. Tayo naman po talaga, totoo lang, mas mabilis tayo kung if we will take and use the resources of the geothermal. But meron na po mga problema dyan. Pero ganyan din po talaga ang gusto natin. And mas mapalaki yung tawag natin ng renewable energy portfolio. At mas maganda na embedded, ibig sabihin pinapatakbo ng Aleco, kasi yung ating issue na system loss, mas mapapaliit natin yan if the control and manage ng mga resources are also run by the Aleco. Yes, So, po. Ayun, po. Okay, thank you very much, Sir So, Larry. ibig sabihin po, doable po itong advocacy natin sa renewable energy. This is very much doable. Ito pong just transition sa energy, hindi po kami nakikipag-away sa Aleco. At nakita po sa Kasureco 4 na talagang pwede magkasama-sama at magtulong-tulong na mabigyan ng solusyon talaga. Na marami po kasing sources of energy na talagang pwedeng ipasok. Kaya napakaganda po, napakaganda. Saludo po ako sa Kasureco 4 na at least ginagawa na po ito. Ayun, Na mapapakita po natin na isang model yan, na is very much doable po masyado talaga. Yes pa. Okay. Now, dako tayo dito sa mga guest natin from Aleco. Si Ma'am Ans Galero, ini-invite ko siya para masedlet din tayo dito sa net metering system. Kasi mayroon na tayong mga nagtatanong ano na bang nangyari. But then, siyempre, before that siguro, tanong natin kay Ma'am Hans, kumusta ang status ngayon ng Albay Electric Cooperative? And I think mayroon na sila mga ginagawa para ma-resolve din naman yung mga problema sa low voltage at saka sa iba pa na mga sabi nga hinihingi ng ating mga kababayang Albayano. Ma'am Hans, good morning. We're live na po, Tabi. Yes, good morning again, Sir Mar. With regards to the question muna, doon sa ano na ba yung ginagawa ngayon ng Albay Electric Cooperative to improve the power reliability and efficiency. Dito po sa probinsya ng Albay, we have actually linatag na ito during the annual General Membership Assembly. The different projects or improvement projects na ginagawa ngayon natin dito sa probinsya ng Albay. We are highlighting, of course, the improvement project natin dyan sa pag-establish ng Kulyat Substation in Daraga. Ito po ay isang 120 MVA Kulyat Substation na makakapagbigay ng solution to the problem of those in Washington Substation na nagkakaroon ng low voltage or frequent power interruptions, as well as the upgrading, Sir Mar, Father Momoy, of the Ligaw Substation. So dati, dalawang 10 MVA ito. Ngayon, ang ginagawa natin is to
to upgrade it to 220 MVA and ongoing ngayon ang construction. Ito naman yung magbibigay, Sir Mar and Father Momoy, ng solusyon sa power interruption low voltage supply dyan po sa 3rd District of Albay, Ligao, Ginabatan, and so on and so forth, as well as the ongoing line rehabilitation and enhancement programs. Ayun, opo. And ano ba ito? Masusunod ba yung timeline na nauna nating nabanggit na possibly mga end of July or August ma-commission na ito kung matapos na at magamit na natin mga kababayan? Well, the cooperative is doing its best to comply with the schedule para mapakinabangan na po, Sir Mar, ng ating mga kababayan, specifically yung mga makakover ng Ligao Substation and itong Kulyap Substation. Ayun, opo. Very good. Salamat. Ayun, mayroong mga pumapasok ngayon na totoo ba yun na mapaprivatize na daw yung Aleco? We do not want to comment on that kasi mga information outside of the office yung naririnig natin. Ano? Mga marites lang. Tama ba yun? Mayroon bang nakarating na formal request from Meralco to Aleco na parang humihingi sila ng mga datos? Again, it is for the management and the board of directors to comment, not on our side po, Sir Mar. Yes, okay. Yeah, we respect that. Okay. Now, alam ko marami ng mga nagkaroon ng sabi opportunity na makapag-install ng mga solar panels nila sa kanilang mga roof. May mga establishments, may mga bahay, pero nagtataka sila bakit hindi pa compliant yung Aleco in regard dito sa provision ng Renewable Energy Act na kailangan magkaroon ng net metering system para yung ating mga kababayan na may hindi lalagpas sa 100 megawatts na napoproduce na kilowatt na kuryente ay pwedeng i-sell back, ipagbili doon sa distributor natin, utility natin sa Aleco halimbawa. Ano na pong development dito, Ma'am Ans? After na tayo mag-usap-usap na pinaplano na talaga ito ng Aleco? Well, I think last year ata kita, Sir Mar, nag-ururon with regards to the net metering program. It is actually being implemented by the cooperative. I guess Engineer Manny can expound the details of this manungod po sa pag-implement ng net metering program. Ayan, Sir Manny, Engineer, good morning po tabi sa imo. Good morning po, Sir Mar and Father. Bali po yung net metering actually is implemented na sa we have received na din po inquiries, marami na din sila, and actually applications meron na din na kami na-receive. So meron kaming halos pwede nang i-connect kaso may compass sila, may inaasikaso sila doon sa metering nila. Kasi yung capacity ng kanilang solar is nasa 30 kilowatt and yung existing transformer is 25 kVA. So, hindi siya po pwede. So, nag-upgrade sila ng transformer and then yung metering, mag-upgrade din. So, may pili-pili po sila. Ayan. Paano ito? Paano sistema ng pag-apply nito, Sir Manny? Sa pag-apply po, una po, pwede po silang magsangguni doon sa office, dito sa main office and sa ASCO. I-refer naman po sila dito sa mga customer service. And bibigyan po sila ng mga basic requirements. And i-evaluate po namin yung mga applications sila and nagkakandak na site inspection, and then after ma-okay na po yung facility and kompleto na rin sa mga documents like yung inspection from the LGU, kung compliant sila, that's the time na pwede na rin kami mag-issue ng yung connection na ng metro para makapagsimula ng Ayun, opo. May mga requirements na kailangan. Opo, may mga requirements po siya. Based po doon sa latest na mga issuances ng ating mga regulators. So, doon lang din po na-align yung aming mga requirements.
Oh. Ano ba yan? Pwede bang Ma- banggitin natin, sir? Kung ano yung mga requirements? Unang-una po yung net metering requirements namin is unang-una mayroong application form syempre. Pwede po kunin sa Aleco and pwede din lang po i-email namin yung mga requirements na yan. Okay. So pwede rin silang mag-email doon sa email ni Aleco and then may sumasagot naman po doon. Ipapala po yung requirements. And nakapublish naman, ipapublish din namin doon sa Facebook, doon sa website, yung mga basic requirements. Mhm. So, ito po yung application form. Bali, several po ito. Una-una, yung proof of ownership mo dapat nung paglalagyan nung facility. Mhm. And then kung dati ka ng Kwani Aleco, dati ka ng number, clearance na lang po na you are in good standing, wala kang utang kay Aleco. So, yun po yung i-update na lang natin. And then, pangalawa po is yung Certificate of Final Electrical Inspection. Ito yung kukunin natin sa mga LGUs. Hmm. So, pupunta po tayo sa City Engineering or sa Municipal Engineer's Office. Usually, yung pag nag-apply po tayo ng electrical connection, dun po tayo pupunta and then sasabihin natin na mag-apply for net metering. Ang usually po hinihingi ng mga LGUs is unang-una, dapat meron kang electrical plan. Dated po ito na nakalagay yung facility mo, nakalagay sa electrical plan kasama na. Kasi usually yung mga nauna nating sinubmit sa kanila is yung nung nag-connect tayo ng electricity is yung wala pang solar. Mhm. So i-update po natin ito. So magsasaguni po tayo sa mga gumagawa na plano para magawan siya ng field. And then si LGU naman, gagawin niya, mag-inspection siya kung tama ba and tama yung connections, yung mga specifications mo nasunod ba. Tapos may ilang LGU na nakausap ko sila, meron silang parang structural integrity kasi usually nasa bubong ng bahay pa nakalagay yung so depende po kung gaano karami yung solar panels na ilalagay. Ayun. Ano yan? Kailangan ba ba, Sir Manny, na dapat may titulo yung lupa mo? Yung bahay mo? Yung kinatiri ka ng bahay mo? Ano ba yan? Yan po yung pinaka-basic requirements namin sa connection eh. Kasi yung kanyan for every tawag namin dyan, yung na-connect ka na meron ng connection doon sa lote na yun. Kasi mayroong iba na hindi lalo na kung hindi sa'yo yung lupa pag dating ng panahon magkaroon ng conflict. So kung tayo doon para sumusunod lang tayo sa mga requirements talaga na sa'yo din talaga yung property. Iyan, haba. Para future conflict po maiwasan. Haba. Padre Mamoy, mayroon ka pong question with kay Engineer Manny? Actually, isa sa mga key namin ito na advocacy sa roadmap. Kaya, di ba, Sir Larry, siguro mas maganda po talaga dito kinakailangan po ang para bang pangatlo or third person na para ma-facilitate po itong net metering. Kasi mayroon po itong mga legalities kung nandiyan na ang technical aspect nito, okay po yun. Mas maganda. Siguro mapapadali kung may pasok na po natin yung roadmap, provincial roadmap para sa just transition. Paki-enlighten po, Sir Larry. Actually po, ang net metering is mandated po ng ating Department of Energy. No? At ito pong ang sistema naman pong ito ay in fact, it's a win-win solutions din no? Mula doon sa mga
mayroon anong tawag nila with capacity to pay or na mag-install ng mga solar at kumbaga lumalabis or sumusobra sa kanilang energy demand, they can sell yung energy nito papunta dun sa distributing utility like Aleco, no? So Aleco will buy yung tawag dito yung excess energy at yung kung may nagamit yung household o yung owner ng yung solar facility, tawag nila offset, no? So pero ang bottom line ay we can use yung excess energy na yan at para gamitin ng Aleco at isupply din dun sa mga ating mga kababayan na walang capacity to install, no, yung gumamit ng pero in the larger sense, it will utilize yung clean energy na pwede i-produce hindi lang ng mga big utility scale, no, but yung mga may bahay din, no. At yung metering ay isang sistema para kumbaga sabihin natin ay bilangin, kwentahin at mayroong konting palitan, no? Pero sa totoo lang, ito ay isang system of offsetting, hindi po directly talaga binabayaran, kundi ay sa palitan ay kung ano pa nakukonsumo ng isang household na may solar system, solar PV system, ay babawas na lang yan dun sa kanyang Ayun, hindi ka babayaran ng cash. Kundi pero offset kung sinabi ko, it's a win-win because ngayon po kung sa sitwasyon po ng Aleco na may low voltage, it can augment yung mga ganitong bagay, no? At mas mapapalakas natin yung serbisyo ng Aleco. Yes, ayan, okay. Sir Larry, thank you po, Tabi. Okay, Sir Manny, Engineer Manny, ano yan? Paano ba ito ang magiging sistema kapag nag-avail na yan na net metering system ninyo? Mayroon bang dapat na bayaran yung member consumer na mayroon ng solar installation para mag-shift doon sa net metering system? Kasi may metro yan na ipapalit kayo, di ba? Metro na magsusukat ng inilalabas na power o energy galing doon sa household, di ba? Para ma-metro natin kung ilan yung enerhiyang ipinasa doon sa grid. Sir Manny. Opo, Sir Mar, bali po pag avail po tayo ng net metering program, papalitan po yung existing na metro from yung unidirectional to bidirectional. So, tama po yung sinabi niyo na i-measure po nito yung kung ilan yung nakonsumo mo and ilan yung naibato mo sa grid or yung naibenta mo kay Aleco. So, yun po yung i-install namin. And based on regulations, yung mga latest issuance, ang allowable na babayaran ng mga consumer na mag-avail nito is yung difference nung presyo ng kontador. Halimbawa, yung bidirectional meter is worth 2,000 pesos and yung existing mo kontador is say 1,000 pesos. So, 2,000 minus 1,000. So, 1,000 pesos po yung difference. Yun po yung babayaran sa Aleco. And meron pong limitation na halimbawa kung yung metro na available namin is as yung presyo, halimbawa meron kaming na-install na 5,000 pesos yung kontador dahil mas malaki yung capacity ng RE. So lalabas po nun 5,000 minus kung halimbawa yung existing is 1,000. 5,000 minus 1,000 is 4,000. Pero po, limitation dyan, ang pwede lang po bayaran is to 3,000. Hindi na po lalagpas. So hindi based on regulation. Hindi pare-pareho ang metro na ilalagay. It will depends on Capacity po nung ang capacity ng renewable energy mo, yung ari mo. Yes po. Ayun. Pero yung naman,
usually pag lumagpas ka na ng mga from 30 kilowatt pataas yung capacity ng solar. So, meron ng kailangan may city na siya. So, yung below that, yung mga mura pang mga Yun. na siyang. Ano yan? So, Father? Yeah. Yes, Father. Sir Manny, yun ang para sa mga domestic, sa mga households. Halimbawa, mga isang grupo or organization o another cooperative or company mag-supply sa inyo, sa Aleco ng galing halimbawa sa itong medyo solar farm. Ano po ang magiging ano po ang mga requirements, legal considerations dito? Pwede kaya makakuha, halimbawa itong kumpanyang ito, pwede po kaya makakuha ng energy purchase agreement? Yung pong yung pong binabanggit, halimbawa kung merong interesado, mga investors na mag-susupply ng power kay Aleco, coming from renewable energy or solar farm man sila. Kung more than 100 kilowatt na siya, hindi siya pasok sa net metering, ibang scheme po. Mhm. Kaya nga, ano pong pwede? Kasi kung itong Kung more than 100 kilowatt po, para sa kumpanya, ano na? po, pag more than 100, meron isang option din yung distributed energy resources. Pero pag more than 1 megawatt na, yung malalaki na, ang kailangan na po yan is yung power supply agreement po. Or Kaya nga, renewable power energy supply agreement. With Halimbawa, Alba Electric. halimbawa may supply na isang kumpanya na halimbawa 5 megawatts. Halimbawa, kasi para pinaplano kami na magkaroon ng solar farm diyan instead na kukuha sa malaking kwan ng lupa. Iniisip namin diyan halimbawa sa Sula. Opo. Yung para floating, and then para makaproduce na at least 5 megawatt. Ibang, ano po ang sistema niyan? Bali po, kung 5 megawatt, kaya po siyang i-embed sa aming system. So, embedded generation facility po yung magiging tawag natin dyan. And ang kailangan po is, as long as yung generation facility is dumaan na po sa DOE, lahat-lahat, yung mga requirements nila. Of course. Okay. So, yung in between the company and Aleco, yung renewable supply agreement lang po talaga. And kung yung location ng inyong facility is malayo doon sa distribution line, so Halimbawa, yan po sa Sula. Siyempre mayroon naman tayo dyan sa Bakakay, no? This is mga binabalak po namin ito na ganon. Kasi isa po ito sa mga gusto namin talagang advocacy na yung advocacy, yung just transition. Kaya mahalagang pag-usapan nito. Kaya Sir Larry, napakahalaga po yung kaya po natin yung roadmap. Maisayos Ano po? natin yung... Ang mangyayari po is, yun nga, pag inform po tayo, mag-offer kay Aleco ng kanilang kung magkano po yung kanilang rate. Kasi po, basically, yan yung po talaga pinaka-importante, yung rate kung magkano ibibenta kay Aleco. So, pagpasok naman po siya doon sa qualification or sa PANI-ERC na within doon sa mga regulated rate, pasok siya. So, wala naman pong kay Aleco yun na po din siya. Yeah. And since 5 megawatts siya, magiging pa siya, hindi siya sa CSP yung competitive selection process is exempted siya. Up to 10 megawatts po, alam po kami niya na wala siyang competitive selection process. Ayun. Pwede kang bumili. Pwede bumili ang Aleco doon sa proposed planta na yon?
Opo, pwede pong bumili. And, kwan po, and since may bago po tayong rules na kapag nagpunta po ng mga planta, lalo na mga renewable energy sa Albay, automatic po, required po sila na mag-offer kay ALEC. Diyan po yung rules ngayon na yung right of first refusal ng ALECO. Kung dapat po i-offer muna nung planta kay ALECO yung capacity niya. Bago mag-offer sa iba. So, Aleco muna. Bago po mag-offer sa iba. Ganun Ayan. po yung existing rules natin. Ayun, ganun bala yun na. Okay. Ang Now, kailangan po dyan is to yung kung hindi talaga magbenta kay Aleco. Ayan. Yes. Nasa pipeline naman ng Aleco na pumunta na rin sa renewable energy. Yes, actually po merong mga inquiries na sa amin na ganun nga. Gusto nila mag-invest sa Aleco. Hindi lang nag-push kasi wala silang naibigay talaga na yung mga full proposal talaga, yung kompleto. Pero pumupunta sa amin, ito yung rate, pero wala namang supporting kung bakit sila umabot sa ganong rate. So, kailangan po namin yon for evaluation and for yung sa proseso, although wala tayong CSP, yung competitive selection process, pero sasabit po pa din po natin yung mga ganong requirements sa mga regulators. Ngayon, di na yan dadaan doon sa pinagkukunan, sa West mo sa direkta na. Hindi na po, kasi embedded po siya. Direkta na po siya sa distribution line. Ay, very good yan. Okay, balikan ko, Sir Manny, yung sa net metering. Gusto ko malaman kung magkano yung buyback rate ng Aleco. Halimbawa, nagpadala ako, kaya nakapasok na ako. Mayroon akong metro, mayroon na kompleto na yung setup natin. Magkano naman bibilhin ng Aleco, yung buyback rate ng RE ko, para ma-offset doon sa konsumo na nangkukonsumo ko rin sa Aleco? Magkano ba ang bibilin ng Aleco yung sobrang kuryente ko? Okay po. Ang rate po na buyback rate is yung previous month na generation rate. Yung generation rate portion lang po ng ating bill. So, dun po yan. Kung meron kayong hawak na bill ngayon, yung generation rate po, yun lang po yung rate na ang creditable. So, yung other charges po is hindi po kasama yun sa Generation. Meron na ba kayong figure kung magkano? Halimbawa, kung magkano yung existing na? So, ang generation rate po is yung previous month, yun po yung i-multiply doon sa exported mo. Wala ka lang. I-export ka, say, 100 kilowatt hours. So, 100 kilowatt hours times sabi ko, 6 pesos. 6 pesos. So, meron kang 600 pesos na credit. Ayun. Na pwedeng ibawas doon sa bill mo. Halimbawa, nag-consume ka naman ng, say, 100 kilowatt hours. Pero rate sa ngayon, sabihin natin 5 pesos, mas mura. So, magiging 500 pesos yung ka-elect. So, 500 minus 600 pesos. So, may negative na portion. Yung negative po, yun yung parang i-credit doon po sa ibang portion na bill. Ayan, clear lang natin. Ang pagbili ng yung buyback rate ninyo is much lower than yung existing na presyo na pag binabayaran natin na konsumo. Hindi po, bali po sa generation charge. So, ang generation charge natin is nagpapago-bago po siya. So, Okay. Minsan 6 yan, minsan 4. Ganun po yung kanya. Nag-iba-iba siya. Although, yung iniisip natin, baka yung buong rate natin, di ba, minsan, although ang generation rate natin is 6 pesos, yung pinakabuong bill natin, pag divide natin yung total amount by the energy na nakonsume natin, minsan, lumalabas na 10 or 11 pesos yung pinakabuong rate. So, since ang generation rate is 50% ng buong bill, so, kaya po nasasabi ninyo siguro na mas mababa kaysa doon sa Ayan. Sir Larry, any comment po? Sir Larry?
Actually, idadagdag ko lang po, sa ano po, no, parang yung binabanggit po ni Padre Momay na ano ba yung parang maganda na plano, no? At yung nga po, kung yung embedded po ay ang Aleco can produce, no, can construct at least minimum 5 megawatt to 10 megawatt, no? At kumbaga ito isusupply niya rin doon sa ating mga consumers, no? At pwede rin talaga na magkaroon ng tao dito ng private na magtatayo pero kakontrata ng Aleco, no? Kaya nga yung binabanggit ay exempted sa collective selection process. Pero ito po yung pinaka-simple, no? Kasi at kumbaga mas madali kasi mas economically viable to kasi yung system loss, no, na ang ating isa sa malaking binabayaran ay yung ating sistema sa kuryente ay binibili natin, no, dun pa sa Mindanao nga at sa Zambales, no? At yung pagka-transport pa lang ng kuryente ay meron na agad niyang pabawasan kasi yung electrons habang lumalayo ay nababawasan, no? At pag mainit, nababawasan, lalo kaya lumalaki yung system loss. Ito yung pwedeng mabilis kasi kung lalo na itatap lang ito sa mga substations and we can distribute this sa mga household, no? Isa yan. Pero ang kaya po rin natin sinasabi na maganda ang Aleco ang manguna dito, no? Pwedeng through consortium, no? Pag privado rin, siyempre sa ano po, no, sa tariff na binibigay po ng ERC sa solar ay nasa 3 pesos, no? Kung Aleco at yung LGU and Aleco ang magtatayo nito, definitely yung price ay mas lalo magiging affordable, no? Kasi yung LGU kung sabi natin 5 megawatt 5 megawatt the LGU can invest, hindi ganun kalaking presyo po yan, no? So ito po yung pwedeng tulungan ng mga government official natin dyan sa probinsya, lalong-lalo na kung halimbawa yung ang malalaki naman demand ay nasa yung Ligao, Legazpi, most probably Legazpi at Tabaco. So kung sila po ay magtatayo ng mga 5 megawatt, yung low voltage ay masusolusyonan na yan. Yung system loss, masusolusyonan na yan. And lowering the price, may malaking impact po, no? Kaya itong ganito mga formula ang pwede talaga sa akin, no? May malaki pa pong power demand na walang na binibili lang po ng Aleco sa WESET. Yung panahon po ng pagputok po ng gera, no, at pagsara ng Strait of Hormuz, may malaking problemang nilikhayan sa Pilipinas. Kaya nga ang ating gobyerno nagdeklara ng state of energy emergency, no? Nung panahon po yan, maging sa WESET nagtaasan po ang mga presyo ng supply. At kung dahil kung kulang ang supply nun, yung mga malalaking distributing utility like the Meralco, no, na mayroong capacity to pay, dito na niya in-augment yung mga kanyang supply. So kung tayo po, yung hindi natin kaya makipag-bid, no, we have a small amount of funds at hindi natin kayang tapatan yung bid nila, ito po yung magiging impact. Hindi tayo tayo po yung pinaka-less priority. At kaya po, sinasabi po natin na magandang may embedded kasi sure na gagamitin natin, no? Sure. Kumbaga, parang may savings ka na, no? Meron kang hindi mawawala sa yung disposal mo. Kaya yun po yung isa sa magandang hahakin. Kaya nga yung sinasabi ko kanina na yung Casereco ay isang modelo kasi meron na siyang 45% ng kanyang required energy ay nasecure niya na, no? So kung ganyan din magiging direction ng Aleco, hindi po tayo magdududa na mapapabuti talaga ng Aleco ang kanyang servisyo. At yan po yung gusto natin support. Sir Manny, rather than Sir Manny,
Siguro kasi i-add lang natin, baka kasi ma-confuse yung mga nakikinig sa atin. Ano? We talked about the buyback rate kanina. We just want to clarify na under the amended rules enabling the net metering program for renewable energy, hindi po totally lahat ay, baka isipin ng lahat na pag pumasok tayo sa net metering, wala na tayong totally babayaran. Ano? We just want to clarify na under the amended rules nga na nabanggit natin, the ARC also encapsulated doon sa rules na magbabayad pa rin tayo ng mga lifeline subsidy rate, senior citizen rate, and other relevant subsidies or fees na mandated by law. It's just that yung sinabi ka din ni Sir Manny, yung sa generation, doon tayo huhugot nun sa mapapakinabangan ng ating mga mga MCOs. Ano? So, we just wanna emphasize na itong mga government mandated rates ay babayaran pa rin natin bilang end users. Ayun, okay. Sir Manny, pwede pong, magkano ba, ilan ba ang energy demand ng Aleco sa buong Albay? How many megawatts? Ayun, Sir Manny? Ano po? Check ko lang po yung aking kodigo. Actually, yung Aleco po as of June ay nasa 132 megawatt po. That is 132,000 kilowatt. And yung energy po around na yan, nasa 60 million kilowatt hours or 70 million kilowatt hours ang isang buwan. So, So, ganon. ganyan po kalaki yung demand. Ganun kalaki. So, Sir Larry, yung iba pang grupo natin, kaya ma-supply kahit 50 megawatts? Father Mamay, sa totoo lang, no, meron mga utility scale naman na itatayo dyan. No? Meron na silang clearance na nakuha sa Department of Energy. In fact, yung sa Daraga ay may 80 megawatt solar farm, no? That is more than half, kung di ako nagkakamali, no, Germany, more than half, no? Pero nga, wala pang ano yan, no? Wala pang power supply agreement, no? At kailangan tumaan doon, no? So, dahil nga rin yung ang maganda nga mapag-usapan na yan ng developer at ng Aleco kung kanina nila isusupply, no? Tapos, at magandang mayroong role ang sila Mayor Ferrete, no, ng Daraga na to facilitate yung tawag natin first option no, na sana may i-offer sa Aleco. So kung may ganun po definitely malaking bagay po yun, no? Kaya yung isusupply madali yung Father Momo kasi usapin ng power supply agreement, may presyo yan, may dadaan sa proseso yan. At ang kaya rin natin sinasabi sa mga developer, wag nang kasi ang dapat ang unahin ay ibenta muna sa Aleco, no? Rather ibenta sa labas, sa grid, no? Kasi it will not help and contribute solutions dun sa power crisis ng Albay. No? So, magandang yan. Tapos pangalawa nga po, yung binabanggit natin, we can facilitate yung consortium. Ayaw po rin po natin na tatayo yung pribado ang lagi manguna. Mas gusto po natin ang may malaking role din dito. Yung local government, ang Aleco, yung consortium na yan, plus yung investor ba, ay Kung mapipwede nga, Sir Larry, cooperative mas maganda rin po, no? Pero yun nga, yung siyempre po may investment factor, no? Pwede ba yan, Aleco at saka yung Aleco magpipag-partner with a company na magtatayo ng planta? Pwede po consortium nga po, no? Pwede rin po consortium. Yun Kasi yata, na kailangan may power, yun yata ang ginawa sa Kamsur, di ba? Apo, may ganun po. Yun yung ginawa sa Kamsur, no? Binabanggit ko po, Sir Mario, yung mga embedded, no? Ang ibig sabihin nun, yan po yung parang buffer, no, na gagamitin ng ating distributing utility. Kaya kung yung buffer na yun, mas we prepared na dapat hawak ng Aleco, yung manage and control din. Kasi po, para po mas magmumura. No? Ayun. Okay. Sir Manny,
Mayroon ba, naka-pipeline ba yan sa modernization program ng Aleco na magtayo ng or makipag-partner para magkaroon ng sariling renewable energy plant? Sir Mar, actually, ang dream naman po ng talaga ng mga utilities magkaroon ng ganyang additional source na yung co-op mismo yung kasama sa pag-manage ng facility, and which is doable nga kasi allowed naman talaga ang mga distribution utilities gaya ni Aleco, and nagawa na rin ni Casoreco 4. Yun nga, kung joint venture po ang nangyari po sa Casoreco 4 is yung nagawa ng isang company. So, ang isa po doon is yung investor and yung Soreco 4. Tapos yung since po yan, merong investment, ang naging counterpart po ni Casoreco is yung lote na Yung lugar, available. Oo. Meron silang around mga 3 hectares yata, kaya 3 megawatt yung kanilang solar facility na doon. So, yung parang naging counterpart ni Casoreco 4. And depende po sa usapan dyan ng joint venture kung ano ang sharing nung pagdating doon sa operation, sa revenue. Ganun po yung mangyayari dyan. And sa Aleco naman, actually, nung una pa, merong nag-inquire na din na ganyang setup. Binigay namin na option is sa Tabaco kasi meron pang available na space doon na Sa siguro Batakban? mga 1 hectare. So, Sa pwedeng Batakban? mga 1 megawatt. And then sa Ligaw, nung hindi pa ginawa yung substation, malaki sana yung lote doon. Kaso nung nagkaroon kami ng expansion, nilagyan na namin ang substation. So ang available sa ngayon, yung Tabaco. Pero yung kausap, yung nag-inquire sa amin, parang kakaroon ng study is hindi na siya di namin nakuha. Di na tumuloy. Di na tumuloy. Yun sana ang mangyayari. Parang yung sa Kamsur, sa Casoreco 4, na doon ginawa sa compound nila. Yung Yes solar po, ganun farm. po. Oh. So, dyan sa inyo, Although maganda sana ang mga ganyan facilities along the line, hindi nandoon sa pinaka-substation kasi masusolusyonan mo lang kung nasa substation is bawas lang yung kukunin mo kay grid. Pero pag nasa linya ka mismo, nandun ka sa dulo ng line or nasa gitna, so masusolusyonan mo yung low voltage, yung systems loss, and yun nga, mas maraming benefit po na doon. Ayun. Pag doon mismo. Yun nga lang, ang sa parte ng investor side, bibili siya ng lupa doon sa fund. Ayun. Okay. Sige, Father. Kaya nga, ang proposal namin, Nawawala ang... para hindi tayo makakuha ng lupong sa Slack channel. Kahit kaya natin kumuha doon ng mga kahit 50 hectares, kayang-kaya. Sa Kunya. Saka, Saan yan, stable Father? po ang kwan doon. Sa Sula. Stable po ang dagat. Sa Sula channel yan. Sula. No? Sa Sula. Pwedeng makakuha Opo, doon ng sa Sula channel. 3 hectares. No, more than. More than. Pwede po na mga 50 hectares, pwede. Ayun. Kayang-kaya. Ano yun? Libre? Kasi mahaba po yung Sula eh. Libre ba yun o bibilhin? Pag-usapan. Pag-usapan po yan. Pag-usapan. Siyempre, tapos ang consideration po kasi natin, una, magkaroon po tayo ng talagang, may strengthen ang local energy security. Isa po yun sa mga advocacies ng PMCJ, yung expand yung solar, wind, and other renewable energy sources. And then to establish inclusive local energy governance. Kaya kasama po dito ang LGU. Saka kung mapipwede, saka create green jobs.
Kasi kinakailangan po yung mga naka-install ng mga solar panels. Kaya may training, may supposedly, may sa TESDA, nakikipag-link na po kami sa TESDA para makapag-train ng mga even green engineers. Kaya mahirap po, matulungan po. For example, sa Sula, matulungan natin ng mga communities doon sa isla. Kaya parang yung ganun po ang proposal, ang dream. Ayun, ba? Sir Manny, ano yan? Kung halimbawa doon sa Sula Channel natin gawin yung solar farm, anong nakikita nyo na pwedeng mangyari? Kung sa Sula po, since ang transformer namin, yung substation is around is 10 MVA, so kung i-embed siya sa distribution lines ni Eleco, so dapat ang capacity is around 1 lang. Nasa 30% of the capacity. So, mga nasa 3 megawatt. Pero kung more than 3 megawatt or nasa 10 megawatt ka pa, ang interconnection na po niyan is maglalagay na tayo ng 69 kV line. Hindi na po sa distribution lines ni Eleco. Pag dumaan tayo ng 69 kV line, may transmission charge na po yun. So, Ayun. ganun po yung Okay, sige, madali lang po. No? Babalikan ko po kamo, mga gentlemen and lady. Makalis na po ka nagkapirang minsay. Ang gabos po, maparetang nasunod langog. Ato dyan ka mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad.
Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdamang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Good news mga kapitbahay!
Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alright, mga tugang, balik po tayo sa ating programa. Siyempre kasama natin sina Father Momoy Burmeo, si Sir Larry Pascua ng PMCJ, Ma'am Ans Galero at saka si Sir Manny Jacob ng Corplan Division ng Aleco. Okay, so good morning man kay Tricia Litana watching. Good morning Bait. Nati Bornila Regalado, blessed morning po Father and Sir Mar. Melba Velasco, good morning Father Momoy. May healing mask ka po ba sa Mirrors Healing Sanctuary? And then si Shell Antiquera Bulandes, good morning. Ma'am Cynthia Villar is also watching. The former Senator Villar is also watching us, ha? Melba, ayun. Good morning, Tabi, sa mo, ma'am. Romeo Candano, Kuya Bob, good morning. At saka si Ma'am Hans Galero, also watching. Okay, sige. Balik po tayo, mga kababayan. And nakakita ng oras, 10 minutes before we declare illegal. So, siguro, kuhanta na ang mga messages ni na Ma'am Hans at saka ni Engineer Manny para po sa mga consumers natin and para sa mga kababayan before we part this episode ngunyan po na Saturday. Ma'am Hans, good morning po Tabi sa imo. Yes, again, Sir Mar, Sir Larry, and si Father Momoy, maraming salamat again for inviting us for this fruitful discussion with regards to renewable energy. In behalf of our acting general manager, kami po minapaabot sa mga MCOs, mga ka-Aleco, nyato po dito sa probinsya ng Albay. Na kung may mga questions po kamo regarding renewable energy, the net metering program, you can always contact us. May email address po kami na nakapost sa muyang Facebook page, and pwede po kamo i-accommodate sa muyo pong mga opisina digdi po sa Albay para matawan ka muna magkakanig ng impormasyon manang digdi. Again, thank you very much po DCGB family for allowing us to impart the information with regards to the net metering program and so on. Ayan, thank you very much Ma'am Hans. Engineer Manny. Salamat. Engineer Manny, ano po ang sa imong masasabi? Yes po, thank you po, Sir Mar, and kay Father and Sir Larry and sa mga nakikinig. Yun po ang on behalf po ng Aleco, we encourage po na yung mga MCO natin, kung meron naman kayong pang-invest, let us take the opportunity na gamitin yung solar power, which is yun nga, clean energy siya. And pag in-enroll po natin sa net metering is makakatulong tayo doon sa pagkakaroon ng magandang, kasi maapektuhan mo yung kapitbahay mo, may available na supply, so gaganda yung quality. So kung lalo na kung nandun ka na sa medyo dulong parte ng line, so makakatulong ka sa kapitbahay mo. And yung extra mo na energy is kayang magkaroon ka ng credit para yung bill mo is paano siya, almost zero na talaga. So, kahit gumagamit ka man ng electricity pa na galing sa Aleco, ma-offset po yan pag marami kang na-produce. So, yan po yung benefits yan. Ayun. Thank you very much, Engineer Manny. Sir Larry,
mayroon tayong invite ba sa mga future na mangyayari? Go ahead po. Ay, walang kunya, nakamute yata. Yan, sige ba? Go ahead. Salamat po. No? Una, gusto ko lang po ulitin, no? Yung ating pong isinusulong ay hindi lang po technology shift, no? Mula po sa dirty energy towards clean energy. No? The renewable energy, which is, we believe na imperative na po siya. No? Ang buong mundo ay ganyan na po hinuhugisan. No? Kaya, pero ang gusto po natin sabihin, yung energy shift po nito, dapat po ay maging tumulong, no, sa pagpapaunlad ng ating ekonomiya at mas maging sustainable po tayo. No? And the renewable energy are puputol dun sa pag-control, no? Kasi yung energy system natin are largely monopolized, no? And we want like this renewable energy also transform us into more democratic system, no? Democratic services, no? So ganyan po yung ating gustong maabot. At well, we support Eleco, no? At ayaw na po natin itong privatize. And the MCO are as of now, syempre frustrated pa rin sila dahil sa hindi pa rin natin napagpapahusay, but give us the chance in Eleco, they can and they have the knowledge and the capacity na mapabuti. At itong renewable energy will help the Eleco system and the whole Eleco operations become much more better and more efficient. And kaya tayo nananalig sa kanila. At panghuli po, no, may mga may mga gaganap po na yung sa July 30 po, no, igagather po natin lahat ng mga renewable energy service provider dito po sa Legazpi, no. May nag-confirm na 45 solar service provider. So ang isa sa gusto rin natin, magkaroon po ng common standard, no. Kasi po ayaw rin naman natin ng walang regulations at syempre yung standard and quality will suffer. So, isa po yan sa gusto natin mangyari. So, mayroon pong kasama rin po yung mga local government dyan para po maglapat ng mga tao dito, mga regulations. No? Kaya, pero hindi po para sikilin, kundi mas pagbutiin pong serbisyo. Kaya, gagather po natin at mag-input po sila ng mga policy dito po sa mga local government natin. Kaya, July 30 po sa Marison Hotel, magaganap po ko. Tapos po, yung sa August 5, 6, and 7, ito na po yung Albay Just Energy, Just Transitions, no? Albay Just Transition Conference. So, may mga diplomat po tayo mga iniimbitahan, no? Mga iniimbitahan po rin natin ang si Secretary, Undersecretary Rowan Guevara, no, ng DOE at lahat po ng mga stakeholders ay kasama po ito. Ito pong pagtitipong ito ay magaganap sa Oriental Hotel, no? At gusto po natin dito maabot ay siyempre po, una dito ipipresenta yung Albay Renewable Energy Room. And na pong development dun sa 84 billion investment, no, na pledge last 2 years ago. So, yung continuity po ito ay dito po natin ilalahad. Pero yun po, kasama sa gusto po natin masuportahan ng Eleco, yung bukod po sa mga utility scale project, gusto rin po natin ng mas mapalawak yung mga, tawag po natin yung mga direct renewable energy system, yung mga microgrid system. At yan po yung mga hinihiling po ng mga local government kasi yung mga investment po nasa large project, no. Sa mga local government po, siyempre hindi naman po ganun kalakihan at nakita po natin sa bawat bayan kung magsi-set up ng mga 2 megawatt, 3 megawatt, they can
do that at pwede ma-incorporate sa buong Aleco system na mayroong maaayos na mga polisiya. At yan po yung mangyayari sa August 5, 6, and 7 pagkita na po sa Noriat at Hotel. Yun lang po at maraming salamat po yan Mario at Father Mo. At sa mga kasama po natin sa Aleco, kay Engineer Manny at kay Ma'am Ranch, magandang umaga po sa inyo lahat. Salamat. Okay. Yan. And this time, si Father Momoy, para sa iya pong final message for today at saka siyempre yung prayers natin before we part. Father? Salamat po. Talagang masasabi ta, medyo nagliliwanag na ang sa tuyang maabot na panahon. Nagliliwanag na. Bako na masyadong madiklom sa kaprofundo ang ilaw. So salamat po sa mga pangarap na ini, mga planong ini na pagtarabangan ta. Ang ano man na problema pagkatarabangan, talagang nagkakaigwan ng marahay na solusyon. Pero mahagad po kita ng tabang sa kagurangan. Prayer for climate justice, renewable energy, the Aleco and the people of Albay. Loving and compassionate God, Creator of heaven and earth, you entrusted creation to our care, not for exploitation but for loving stewardship. We thank you for the beauty of Albay, its mountains, rivers, forests, seas, and the generous people who call it home. Pour out your Holy Spirit upon all who work for climate justice, especially for the Philippine Movement for Climate Justice, its leaders and members, and all who strive to build a future rooted in renewable energy, ecological integrity, and the common good. Grant wisdom to our national and local leaders, to Aleco, NEA, DOE, the provincial government of Albay, our LGUs, and all stakeholders. Inspire them to choose transparency over self-interests, service over power, and long-term sustainability over short-term gain. May our province become a beacon of clean, affordable, and reliable energy. Bless every effort to develop solar, wind, geothermal, and other renewable resources. Protect our communities from the threats of climate change, typhoons, floods, droughts, and volcanic eruption. Teach us to hear the cry of the earth and boses kang kapalibutan, the cry of the poor. May we live simply, conserve energy, reduce waste, and become faithful stewards of your creation. Give us courage to work together so that future generation may inherit a healthier, greener, and more peaceful world. To Our Lady of the Most Holy Trinity, inspired by the spirit of Laudato Si, may we become instruments of healing for our people, our environment, and our common home. We ask this through Christ our Lord. Amen. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May the Lord bless to the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Alright. Salamat po. Salamaton, mga tugang. Thank you very much, Ma'am Ans. Kay Engineer Manny at saka kay Sir Larry. At siyempre kay Pari Mamoy, good morning po tabi. Ako po sa Pagantabay, ini po si Mardela. Pangarang po ni Kuya Jun Napoles, Radio Technical. Siring man si Carmel Rivera, ito pong OGT from Sorsogon State University. Pagkatapos si Jerome Nico Martinez. At si Bilog na tropa sa newsroom. Si Jenny, si Shara May, at saka si Nicole. Tendo ka boss, thank you. And God bless the Philippines. Tarabangan. Serbisyong dapat sa presyong